guys, good morning or good afternoon. One minute tayong video. So, sa daming tumatawag sa atin, ano nga ba ang gagawin kapag tawag nito? Nakadetain ang suspect. So, ang dapat yung gawin ganito. So, antayin nyo makapile yung ano, magpile yung kaso. So, kasi kapag wala pang piling, kapag under-detain yan, kapag wala pang kaso, wala pa tayong magagawa dyan. Floating yan. So, ngayon, kapag na-inquish yan, tingnan natin, tingnan nyo, hingiin nyo yung information kung iyan ba ay bailable. So, siyempre, kung bailable, automatic, mag-bail para maka yan, makalabas. Yun lang po. So, kung talagang maano, at wala kayong abogado, kailangan nyo ng abogado, so, pumunta lang kayo sa inyong area na public attorney's office para ma-guide kayo. Yun lang. At ang pinakamagandang, kung, kung ano ang pinakamagandang gawin. Kasi wala na tayong magagawa. Nandiyan na yan eh. So, gawa na lang natin. Gawa nyo na lang ng remedyo. Mag-bail. Ngayon, kung gusto nyo agad matapos yung kaso, pakipag-bargain mm, kung ano ang magandang gawin para makalabas agad. Para hindi na tumagal yung suspect na makulong, so nandyan yung probation. So, tanong nyo sa public attorney's office kung pwedeng maka-avail doon, kung paano ma-avail. Kung medyo mabigat, ano ba ang gagawin, ano ba ang dapat gawin para makuha yung sintensya na pasok sa probation. Ang pasok sa probation na sintensya po ay tinatawag 6 years below, maximum 6 years yung po. Uh, yun po ang dapat gawin kapag naka ang isang akusado. So sa muli po, muling nagbabalik at muling nagsasabi, ang inyong lingkod, pulisya ko, at muling nagsasabi, hindi po lahat ng criminologists ay nagpupulit. Yung isa po ay andito sa YouTube at your service. Thank you for watching. See you again my next video.